Mga Kurosa. Performer aron swakta. David performer swakta ni. Zarin sa competition din nila boka katiyang tekan competition lain dengan handi dia zak tu kan ya. Kasi ito yung pak na yun. Nang ayas sang do tu sam law melan tam to may bas. Engtin nge ni don. Kasay siya to siya namo. Chapoy. Ang kunya ni tadi kasay siya. Mo di hausa tu. So kwan so siya ania kan mi so in version ni pa tinani bakta. Kalau inti siya ka nila hi nawa biti kopin ka rin Inti siya ko lang pangina. Ay manti siya lang sa tiya yung tira. kan Hay hulto. Inti siya ko net hindi mo. Inti siya na chasoy ko tagin. Baineti. Oh, sa free mo na siya. Freestyle mo. Oh, freestyle. sa kakakan hot soup po At saka natin mo. Competition loy lain. Support ka iba't yung Dapat senpai. makakabya sa ka. Sabi mo lang yan. Sinsonin mo kasi. Offense yan ang ibok na. Contest na.